Taas doon, oh. Yun ang kita-kita ng view. Okay, akit na sa taas. Kita-kita yung paligid. Hoy, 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 huwag kayong umakit nang walang kasamang matanda dyan. Mamaya na, mamaya. Dadaan tayo sa gorilla. Oo, doon, oh. Tara. Yay! Sa Tara. gorilla daw tayo! Ayo, gorilla, yung kamay ng gorilla. Tatakot ako mahulog yung Hindi, aakit tayong dalawa. Kamay ng gorilla yan eh. Nanda lang ang akit. Diba? ganda ng view. Ganda ng view dito pala. Tingnan niya! Ang ganda pala dito. Ayaw namin! Hindi, punta kayo dito. Malagli kami dyan eh. Dito siguro punta si Ate Punching mo. Punta lang pala dito. Baka malaglag ha. Ayoko na! Nakalulan. Ayoko, nakakatakot. Mahulog tayo, kolakto. Kaya kailangan talaga, alalayan yan eh. Pag hinayaan mo yan, nako. Nagbablog ka. Baka malaglag dyan ha. Mabababa na. Ayoko na dito. Okay. Kakatakot naman to eh. Ano ba yung gorilla dito? Oo, kamay ng gorilla yan. Dadaan naman tayo sa taas na yan. Mamaya, mamaya, mamaya. Sige, dito tayo malalagit sa Malaglag ka, malaglag ha. Sinasabi ko parang malalaglag eh. Dahan-dahan. Doon kami sa playground. Dito tayo sa may. Kailangan nito matanggalin mga tusok-tusok na yan. Delikado sa mga bata eh. Madusmog eh, biglang sa tusok. Kaya ito walang problema, magagantok. Paalam kami. Kresnab, dito ka muna, wag muna kayo ano dyan. Hey! Dapat yan, tinatanggal na nila. Delikado kasi sa bata eh. Buti ko ang namamasyal eh. Matatanda. Eh kahit matandang tatanga-tanga. Matadali nito eh. Kuya Max, sama ako dyan. Okay, Kuya Max. Oh! Ayun ang makabingaw. Ito, ay. Pagkain ng baboy mo. Saan dito? Makabingaw na kahoy. Special yan. Dami na lang. Akin. Nasaan ba yan? Dito saan dito tayo? Naku! Aakit pa. Mamaya tayo po, saka na tayo pupunta dyan mamaya. Pagod pa. Pagod pa nga kami sa inyo eh. Para kayo mga nakawala sa koral. Nakakatakot kasi mahaba yung leeg. Pwede na tayo bundok kaya ko. Eh, Metro Manila yun. Punta na ako Manila. Dito. Ano yun eh? Magandang... Saka malakas pag-nasa. Para ma-enjoy ko. Kain ka, kain. Na, malas yung punta natin ha, mula. Tita, meron tayong bahay yan. Ha? Maganda ba yung loob ng gano'n? Tent? Oy, pupunta na kami mamaya sa tent. Dede. Hindi ito pambata. Sino mamili nito? Yung papa matutulog ba Dede. Pa, magpalikot na tayo dito. Ha? Hapon, Debbie tayo matutulog. Ay, wala tayong pagkain. Wait lang! Down! Uwi kayo. Mamayang gabi kaya tayo uwi. Kung nga to. No. Para Hindi mo na subukan dumede, no? Hindi yan dumidede. Dumede. May baon daddy ba yan? Ay putsa. May baon daddy pala yan. Hindi talaga. Delikado yung bata. Hindi papayat. Hindi, delikado yung tito. Kahit anong kainin niya, hindi yun nag-ano. Hindi papayat pala sa winter. Lintik.
35 kilo na si... Lamig, lamig. Lamig na. Pagalitan kayo ng may-ari niyan. Oy, puputikan nyo na ha. Tingnan, pagalitan ka ng mga... Ano, sige. Malis ka Oh, magagalit sila, oh. Magagalit. Malis ka na siya. Ay, may dalawang unggoy sa taas eh, oh. Ay, kaganda ng tingnan mo naman, oh. Wala, kulay. Ang ganda. Ang ganda. Oh, huwag kayong tatakbo, baka yung meta pa, ah. Tingin ako dito. Wow, ganda. Wow, ang ganda. Lalo sa live. Madiritan. Krisno. Ang ganda, Krisno, bo. Alin? Oh. Wow, ganda. Ganda ng ano. Tingin nga. Alexa, wala ka? Tingin. Ang ganda ng rainbow, oh. Ako din wala. Wala ka? Wala si Aba. Yan, magkakurak yan Aba. Mukha kang aso Aba. Mukha kang kasi may nasa. That is the beauty of nature. Wow, yabe. Walang ngipin. Pating, pating. Oh, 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 oh. Sayang, di ako tuloy. Ako din. Tada na tayo. Oh, sige, oh. Tada na tayo. Oh, sige, punta mo si Winter. Ito, punta na tayo sa tin. Ha. Mamaya. Akit tayo dyan. Tara, tara, tara. Akit na tayo dito. Mamaya, pagod pa ako. Tanga. Alam mo, madaling mapagod ang matandang kalabaw, eh. Ay, kalabaw ka dito. Magdala tayo ng basahan. Wala, basa sa tricycle, di yun nilala. Tayo ko nga magdala ng ano, eh. Huwag tayo bumaba doon. Napakaroon. Pinutikan na ito. Kanina wala naman putik yun, eh. Nakakapagod. Pinutikan na mga ito, eh. Nakita kayo may ari dyan. Baka sa'yo to, Winter. Baka mabigtas lalo ito. Bawal lang ang aggressive. Ala, meron ko dito ba? Ring light. Naalay ko. Ring light. Red light. Kitchen ba yan? Uy, kitchen na! Dito may oras may bayad na. Iwan natin. Oo, bayad na, bayad na. Papa, may bayad. May oras ba to? May oras ba to to? Wala. Doon tayo. Doon tayo. Tara, tara. Doon tayo. Hoy, Dito tayo to. dahan-dahan at pataas, eh. Isa isa lang. Dahan-dahan, dahan-dahan. Bumaka dyan. Dandahan kayo, dandahan. Dahan-dahan. Tayo, delikado ang lugar. Hana, dahan-dahan na, ha, Hana. Oh. Mamaya na ako. Ba't bababa ka? Mamaya na ako. Ayaw na, agad dito lang, natatakot na. Okay. Takot si Winter. Ayaw na. Teko. Ganda ng beauty.
Woo! Init naman. Mainit talaga dito. Baba na kayo, te. Hindi na mag-ano rito. Mainit dito, mainit. Ay, yung mga natin. Ah! Tito Sally! Tito Sally! Dandahan ang baba, ha? Dandahan. Ano tayo ito? Oh, doon tayo sa baba. Mas maganda sa baba kaysa rito. Dahan-dahan sa pagbaba, ha? Hawak sa bakal. Ako, may fear of height ako eh. Yato, milk tea. Ano milk tea? CR yun. Tangke ng CR. Dito nga lang, pangalawang balik mo eh. May fear of height. Ako nga may fear of height. Matanda eh. Ayan, tatakot ako. Patulog na lang. Hindi ka nalula? Hindi na lalo ang ano sa andang kamay. Takot ako sa taas. Ba't natakot? Ikaw ano tubig? Ha? Tubig? Ere, tubig ako. Inumin oh. Kaya SLB yan. Hindi, lahat yan. Sige, para sa lahat yan. Pa! Natutulog na sa tilek-lek. Antok na. Tama. Dinumihan nyo oh. Mauupuan sana natin eh. Wala ba kang dalang tissue? Ano? Oh, huwag kang po dyan. Ay! Yan! Tito! Ha? Yan, pinuna sa damit. Sabi yan, pwede naman ah. Oh, doon sa kabila. Madumi eh. Hindi, basa rin, basa. Umulan eh, umulan. Ha? Umulan. Wow, hindi ako makapahinga sa mata sa.